Hi, this is Elle and welcome to another video. Ang video natin today is condo decorating mistakes. Ano ba yung mga napapansin ko na ginagawa nating mali pagka nag-aayos tayo ng condo? And ang mga didiscuss ko ngayon, of course, is yung mga napapansin ko syempre pag magdi-DIY lang tayo. Like, ano yung mga nakikita kong mali sa ganun. Syempre, hindi counted yung kapag nagpa-design ka or whatever. Obviously. And speaking of pagde-decorate, kung nandito kayo kasi syempre gusto nyo mag-decorate ng condo nyo, alam mo yun. Meron na ako dating video before na Pinoy decorating mistakes. Check out nyo yun. Meron pa akong video na parang how to design your space. Meron ako dun step by step. Paano ba tayo magde-design kapag meron kang sarili mong space sa mga bahay nyo, sa mga condo nyo. And meron din akong tipid decorating tips. So, check nyo yung mga video na yun dahil marami rin akong mga ideas na shinare doon. Pero ito na, simulan na natin tong condo decorating mistakes. Ano-ano nga ba yung mga napapansin kong mali? Or something lang na pwede natin ma-improve sa mga condo spaces natin? Ang unang-unang mali na nakakita ko is not necessarily kung ano yung ginagawa sa space, pero ano yung process bago ka mag-move in. Madami ako nakikita na i-impulse buy or bigla na lang bumibili ng isang bagsak ng lahat ng bagay, ng sofa, ng kama, ng cabinet, ng lahat, ng kung ano-ano, ng ganyan, ng hindi pinag-iisipan, masabi lang na ma-furnish yung space para tapos na. Alam mo yon? Hindi nyo kailangan i-furnish yung space nyo ng isang bagsak. Okay lang na process siya kung hindi naman kayo nagmamadaling kailangan tapos na lahat. Okay lang, tirahan nyo muna yung space. Mas mapagpaplanuhan nyo ng tama yung space kapag ka nakatira na kayo doon. Para at least hindi rin isang bagsak yung gastos, pwede nyo pag-ipunan, ano yung mga talagang gusto nyo instead na pinipilit nyo lang bumili ng masabi lang, alam mo yun? Masabing ma-furnish pero hindi naman talaga yun yung gusto nyo. Alam nyo yung mga yung mga meme na parang millennial, starter pack, ganyan, whatever. Meron din akong, kung iisipin ko, meron parang brand new condo starter pack. Ito yung mga nakita ko yung mga ganitong klaseng kama, yung bakal, dark brown na cabinet, dark brown na side table, dining table na set, na bakal, na wood, tapos brown na kurtina. Wala, yun lang na-imagine kong mga condo starter pack. So, hindi nyo kailangan madaliin, okay lang ng unti-unti para mas mapag-isipan, mapagplanuhan, mapag-ipunan ng mabuti kung ano yung gagawin nyo sa mga condo nyo. So, yun yung unang-unang nakikita kong mali na ginagawa ng mga tao. Pangalawa naman is sa layout, yung pag-layout natin ng condo. Dito sa didiscuss ko, pag sinabi kong condo, is ito yung typical na mga condo natin na small, 1 bedroom, studio. Hindi ito yung mga talagang pang sosyalin and mayaman na condo na mga 3 to 4 bedroom, na mga malalaki, na mga high ceiling, floor. Hindi ito yung sinasabi ko. Pero anyway, itong layout na sinasabi ko, na feeling kong mistake, pet peeve ko to. Pero minsan or madalas, wala naman tayong magagawa dito dahil ito yung binigay sa atin ni developer. Ito yung binenta sa atin. Pero isa sa pinakaayaw ko yung layout ng condo na yung kama, yung nandun sa may bintana, tapos yung living room, yung nandun sa madilim na part ng condo. Lalo na yung may mga divider, parang kung nasan yung bintana, dun ka matutulog. Tapos kung saan ka magsistay buong araw, nandun yung madilim. For me, common sense lang na kung nasan yung brightest part ng space, nasan yung may natural light, nandun yung living area, nandun yung work area, dining area. Kung nasan yung pinakamadilim na part ng bahay, ng condo, ng unit, nandun yung tulugan. Kasi matutulog ka lang naman dun, di mo kailangan ng maliwanag dun. Pero, nagigets ko na marami sa atin, wala kang choice dahil yun yung binigay ng developer, ganun na siya sinet up wala tayong magagawa doon. Pero may mga option tayo, depende sa floor plan ng studio natin or ng condo natin. Tignan nyo lang, i-check nyo yung space nyo, parang yung isang condo na ginawa ko, yung kama yung nandun sa bandang looban, tapos yung living room yung nandun sa may bandang window side, or kahit nga may divider kung kaya nyong i-exchange, basta. Tapos ilagay nyo yung living room dun sa mas maliwanag na part. So, yun lang, maging aware tayo. Kung wala tayong choice, gawan na lang natin ng paraan paano magiging mas bright yung living room natin, ganyan. Pero kung may choice tayo, yun yung gawin nating layout dahil wala lang, para mas masaya.
And speaking of window, number 3 na mistake na nakikita ko sa condo usually is yung hindi pag-highlight ng window. Kung iisipin mo kasi sa maliliit na condo, sa mga smaller size nga na condo is yung window normally nasa isang sulok lang ng room, alam mo yun, nandun lang sa dulo or nasa gilid, nasa ganyan. Syempre, kung condo to, lalo na kung nandun tayo sa matataas na floor, kailangan natin i-highlight yung bintana natin, nandun yung natural light, nandun yung view. Doon natin mas mapapalaki yung feel ng space natin, dun sa mga bintana natin. Kung nakabukas yung kortina or nakabukas yung blinds, kung possible na walang nahaharangan na part na window, as in, yung kortina nyo, isabit nyo ng ceiling talaga, tapos malaking malaki, like lagpas-lagpas sa window, para kapag nakabukas siya, yung curtain nyo nasa left and right ng window, tapos walang nahaharangan doon. So, talagang mas bright, kita nyo yung view, mas maliwanag, mas maaliwalas. Tapos, kung magba-blinds din kayo, taasan nyo na kapag naka-open yung blinds nyo, walang natatakpan sa bintana natin. And, isa pa, sa nakikita kong mistake sa mga condo na may sliding door or may mga pinto, papunta sa balcony, yung mga ganyan. Ideally, wag kayo gumamit ng blinds para sa mga ganon, sa mga may door. Kasi hindi siya practical. Imagine niyo kung lalabas ka ng pinto, yung blinds mo, ganito ang every time na lalabas ka, bubuksan mo ng ganyan, tapos gusto mo isara, babalik mo ng ganyan. Like, kapag kadating sa door, sliding door, mga ganyan, ang mas practical is curtain kasi iusog mo lang slide, ganyan. Tapos lalabas ka na, pwede mo isara, like, mas madali, mas may flow. Hindi ka magpapakahirap magganito para lang makalabas at maka-enjoy ng balcony mo. Isa pa sa mga madalas ko nakikita, kapag bagong turnover, tas nag-move in tayo, like kinikip lang nila yung kung ano yung existing nung sa condo, ganyan. Which is okay lang naman kung love nyo yung color na yon. Pero kung hindi nyo naman love, magpintura kayo. Yun yung isa sa lagi ko sinasabi to, feeling ko, paulit-ulit ako sa lahat ng video, pero uulit-ulitin ko talaga kasi paniniwala ko talaga to. Sobrang isa sa pinakamura and madaling changes sa bahay, sa space natin is pintura. So, kung hindi nyo love yung kulay ng condo nyo, pagbigay sa inyo, i-paint nyo, kaya nyo yun mag-isa. Promise. Meron din akong video ng mga go-to paint ko. Check nyo yun. And kung hindi nyo love yung pintura, magpintura kayo. Kasi normally nakikita ko talaga like pagpasok mo ng unit, parang bakit wala kayong binabago? Bakit? Ang dali lang nito. Mag-highlight kayo ng wall, kahit accent wall, wallpaper, paint, kahit ano. Lagyan nyo ng personality yung mga condo nyo. Isa pa sa napapansin ko mostly, yung mga unit natin, kung ano yung binigay ni condo na bulb, na bukilya, yun na yun. Ang daming ganun. Bakit? Why? No. No talaga. Ang dali lang. Hindi mahal ang mga light fixture. Like, kung kunwari, wala naman tayong capacity maglagay ng ceiling, maglagay ng pin light, okay lang. Pero yung pinaka-bukilya, pwede nating palitan ng ilaw. Pwede natin lagyan ng light fixture na mura lang. May mga pinapakita ko pag namimili ako sa budget makeover, less than 2,000. May mga 1,000. Tapos, sobrang iba na yung vibe ng space kaysa bumbilya lang. Like, minsan, kung kunwari, okay naman sa'yo yung kulay na nung condo, nung binigay nila, masaya ka naman kasi di ba neutral lang naman. Pero, parang feeling mo may mali. Like, ang hindi cozy, hindi warm yung feeling. Nasa ilaw yon. Kung ako talaga, kung may papalitan ako sa mga space, instant change ng vibe, yung paint nga sinabi ko, and ilaw talaga. Lighting, lighting, lighting. Sobrang importante nun. And hindi lang yun, maglagay kayo ng lamps, promise. Like, ayan, nakikita niyo yung glow na yan, lamp yan. Yung nandun sa corner, may lamp din yan. Iba talaga yung vibe niya. So, sa mga condo, kunwari meron kayong corner wall doon na mukhang parang, ang dilim, or basta ang pangit, maglagay kayo ng lamp doon. Side table sa bedroom, lamp, mga iba-ibang area, like iba-ibang height, mag-iiba yung vibe. Kahit na wala kayong ibang baguhin, maglagay lang kayo ng mga lamps sa space nyo. Promise, magkakaroon talaga ng ibang feel. Mas ma-enjoy yung chumil, tumambay, and mag-relax sa mga space nyo dahil lang sa lamp. So, huwag niyong iwanan yung mga bukilya at huwag niyong iwanan na bulb lang yung condo nyo. Naka-condo na kayo, ganda naman natin ng condo yung ilaw. Sayang naman. Sayang naman, ganun talaga. Pero anyway, ano na yung next? Isa
isa sa mga nakikita ko rin na ginagawa ng mga tao sa mga condo, usually, ang daming open shelves. Ako bumibili ng mga shelf, ng mga stante, nagkakabit ng mga shelf, ganyan. Huwag kayong maglagay masyado ng open shelves, lalo na sa mga small spaces, lalo na sa condo. Dahil pagka visible yung clutter, mas magulo, mas masikip tignan. Lalo na sa maliit na space. Hindi ko sinasabing wag maglagay at all. Wag madami. Kung maglalagay kayo ng open shelf, ng display shelf, konti lang, something na kaya nyong i-maintain na maayos, kaya nyong i-maintain na organized. Or kung meron naman kayong like open shelf na as storage, bumili kayo ng boxes ng mga pwede nyo ilagay doon. Wag lang basta shelves na nakapatong lang lahat din ng gamit. As in, ang gulo sa mata. As in, kung maaari sa mga condo, small spaces, closed storage ang gamitin natin para mas malinis tignan, mas maaliwalas, hindi storbo sa mata, like, mas maganda, mas matatahimik yung kalooban nyo. And speaking of small spaces, meron din pala akong small space design tips. Isa to sa mga unang video natin, i-check nyo siya. And wala, madami rin kayong matututunan doon, maraming tips doon. And isa sa mga nabanggit ko sa small spaces, ito yung mga mistakes natin kapag sa mga condo or mga maliliit, is ang paggagamit ng sobrang maliliit na mga furniture. Dahil nakikita ko yan eh. Alam mo yung liit ng space ko, tapos bibili sila ng sobrang liit na sofa, maliit na accent chair. Lahat ang liliit. Dahil ang liliit niya, hindi ka na komportable dun sa space dahil, di ba, hindi ka makapag-lounge. Tapos mas cluttered ba tignan dahil ang daming pieces na small. So, ang mas maganda niyan, dapat ang gawin nyo is, kumuha kayo ng normal size furniture na appropriate para dun sa space nyo. So, instead na meron kayong isang small sofa, meron kayong isang accent chair, meron kayong ganyan. Bumili kayo kunwari ng isang sectional na medium size na pwede kayong mag-relax, mag-ganyan. Mas malinis pa tignan yung isang medyo malaki-laking piece na isa lang kaysa tatlong maliit na piece. Alam mo yon. So, sa pagpaplano lang yan, kailangan nyo lang pag-isipan maigi. Like, kayang-kaya nyo yan gawin. Just enjoy the process. As in, yun lang naman yun kasi kailangan ma-enjoy natin yung mga bahay natin kung saan tayo nagsistay. Kaya, hopefully, meron kayong natutunan dito sa video natin. Hopefully, na-enjoy nyo to. Until next time, bye!